na ang Pilipino may kakayanan na magpahusay ng kabuhayan Pilipino. That we call on all patriotic Filipinos to discard ideological differences, party affiliations, disparity of religious beliefs and regional origins, to close our ranks, stand behind one flag, commit our honor, dedicate our lives to fight as best we can in defense of our country. Ang ating katipunan. Ang ating katipunan. Ang palatuntunang maghahatid sa inyo ng mahahalagang impormasyon tungkol sa mga kaganapan sa loob at labas ng bansa. Ang ating katipunan. Magbibigay liwanag sa mga katanungang nagdudulot ng pagkalito sa mga mamamayan hango sa aral ng pandaigdigang kasaysayan. Ang ating katipunan. Makikinig sa inyong mga daing at kuro-kuro sa pagsusuri ng mga kasalukuyang suliranin ng ating bayan at ng buong mundo. Ang ating katipunan. Maglalatag ng kalutasan ng mga sanhi ng paghihirap ng kalagayan at kabuhayan ng sambayanan. Ang ating katipunan. Ihahatid sa inyo ni Itos Valdes ng Philippine LaRouche Society at Partido Politikal ng Katipunan ng Demokratikong Pilipino kasama si Cathy Cruz. Diyos maray na banggi sa indong gabos na mga kabanwa. Magandang gabi Pilipinas, magandang gabi Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome po sa ating palatuntunan ng ating katipunan. Ito po ang inyong lingkod, Cathy Cruz, na inyong pong makakasama at syempre kasama pa rin natin ang Pangulo ng Katipunan ng Demokratikong Pilipino, walang iba kundi si Itos Valdes. Magandang gabi sa iyo, Itos. Ganda ba Cathy, and good evening rin sa lahat ng mga tagapanood at taga-subaybay sa ating programa, ang ating katipunan. Good evening. Again, it's Sunday, 7 to 9 p.m. Hello din sa mga may eating na engineero at staff ng DZXL, which we are also airing tonight, 7 to 9, every Sunday evening. Thank you, Itos. At syempre sa lahat po ng mga masugid nating mga taga-subaybay, kayo po ay nakikinig pa rin sa RMN DZXL 558 kHz sa inyong AM band. At sabayan niyo po kaming napapanood sa pamamagitan po ng social media accounts ng Katipunan Channel. Of course, time check po tayo. It's already 7:02 na po ng gabi. Ito po yung unang linggo sa buwan po ng Marso. It's March 3, 2024 po ngayon. At syempre, isa na naman pong mainit na talakayan sa loob ng 2 oras ang atin pong gagawin ngayong gabi. At alam niyo po, napakarami po ng mga balita ngayon na talagang maiinit sa loob at labas ng ating bansa. Pero mukhang kailangan natin unahin muna yung mga pressing issues dito sa ating bansa. Lalo na sa usaping bigas. Nako! Ito na naman tayo. Alam niyo po, kamakailan ay may reklamong inihain po sa Office of the President na naglantad ng mafia sa NFA. Nagsimula ang paglutas sa umano'y mafia sa loob ng National Food Authority sa paghahain ng formal na reklamo sa Office of the President na inakusahan si NFA Administrator Roderico Bioco bilang nasa likod ng umano'y questionabling pagbebenta ng bigas sa ilang negosyante. Makikita sa mga dokumentong natanggap ng Office of the President ang liham na reklamo noong February 13 mula sa NFA Assistant Administrator for Operation na si Engineer Lemuel Pagayunan na umano'y naglabas ng memoranda si Bioco na nagpapahintulot sa pagbebenta ng 75,000 sako ng NFA rice na umaabot sa 93.75 million sa ilang mga negosyante. Ang mga paratang ni Pagayunan ang nag-udyok kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. na bumuo ng panel na mag-iimbestiga sa umano'y katiwalian sa NFA.
Kasabay nito, binanggit ni Pagayunan ang isang memorandum na inalabas ng NOY Assistant Administrator for Operation at John Robert Hermano noong November 13, 2023 na nag-uutos ng mga stock ay irerebag sa mga container na walang marka ng NFA bago ibenta bilang commercial rights. Naka-address ang sulat kay NFA Region 1 Regional Manager Lolita Sanedrin at NFA Region 2 Regional Manager Bioco Miguel Texon, dating NFA Region 4. Ganoon din kay Regional Manager Leo Damole. Sinabi ni Pagayunan na nagsusumite siya ng mga irregularidad kung hindi man mga paglabag sa mga tuntunin at batas na kinasasangkutan ng mga nabanggit na opisyal na disposisyon ng mga stock ng NFA. Walang pagpapakita ng nabanggit na disposisyon ng NFA stocks ay inaprubahan ng NFA Council bilang governing board ng NFA. Anya sa ilalim ng Presidential Decree 4, number 4, ang NFA sa pamagitan ng NFA Council ay may kapangyarihang magbenta, mag-arkila, magsanla o mag-dispose ng ari-arian. Kinumpirma ni Pagayunan na pinahihintulutan ito nila Administrator Bioco at Hermano kasabay ng kinaukulang regional managers. Idinagdag niya na habang ang NFA ay maaring wastong magtapon ng mga stock bago lumala ang kalidad, ang naturang pamamahagi ng mga stock ay dapat gawing alinsunod sa umiiral na mga alituntunin. Ang mga transaksyon sa pagbebenta na pinag-uusapan ay hindi sumailalim sa mga kinakailangang paglilitis para sa pagbebenta ng mga kalakal ng NFA na mangangailangan ng paglalathala ng paunawa ng pagbebenta ng mga stock at isama ang petsa ng pagbid. Sinabi ni Pagayunan na direktang kinontrata umano ni Bioco at NFA Region 4 Regional Manager Alwin Oy ang mga commercial rice traders. Pinalitan ni Oy si Damole bilang Regional Manager. Habang ang pagbabayad para sa pagbebenta ay direktang ginawa sa NFA Central Office, walang ibang bidder o mamimili ang pinayagang magsumite ng kanilang bid price para sa mga stock ng NFA na binebenta. Wala ring pagpapakita na ang halagang binayaran ng G4 at NBK ay ang pinakamagandang presyong inaalok. In short, pre-selected ang mga buyers ni Administrator Bioco at Regional Manager Oy. Yan ang mariing sinabi ni Engineer Lemuel Pagayunan. Yan ay mula pa rin sa ating mga balita, no? Sa ating bansa. At nako, ito na naman tayo. Hindi ko ma-imagine, number 1 importer na nga tayo sa buong mundo. Meron pa tayong problema na maanumalya sa National Food Authority na siyang nangangasiwa pagdating sa bigas. Nako, hindi na ba tayo matatapos sa problema natin ito pag tungkol sa bigas? Ito. Anyway, nawala. Nawala yata yung audio. Yun. Nawala audio. Grabe na naman to ito. Ano ba naman? Hindi na tayo nawala ng problema pagdating sa agriculture, particularly sa bigas. Wala, hindi. It's very... That's the rice staple nga eh. So, very, very, ito nga yung sinasabi natin from long ago, ito yung mangyayari. Kasi wala na tayong choice. We've made yung nakakalungkot, Kat, is that we have made it. Kasalanan po natin lahat yan. Wala tayong ibang pwedeng turuan kundi ang sarili natin. We allowed our politicians to make those laws. We forgive them. We allow them to make mistakes and then allow them to stay in power. Our citizenry are not empowered anymore. They are not in control of their own country. And therefore, if they cannot control, help influence policies, they will not be able to, they have no more self-determination. We've allowed
this thing to take over our country. This is a result of this is the prime example of globalization, deregulation, privatization. You know. It is intentional. Ito po yung ginawa sa atin. Hindi natin pwedeng ginawa lang sa atin. Sumunod tayo sa kanila, sa gusto nila. Ito yung mga financial oligarchy and those dictating policy on us. Sumunod tayo. Kasi yung mga presidente natin naging duwag. At siguro nga, nilagay sila sa pwestong yun para lang sumunod at walang gawin para tumulong talaga sa ekonomiya. Because this is, you know, it shows how far we've fallen. No? Ang layo ng na ano natin na malayo na tayo sa ibang, even sa Southeast Asia nga. Yung figure na yan, I don't know kung merong picture si Ver, no? Yan, World Stock Price in Quarter 2024. Of course, this is just March, no? Pero tayo, nag-i-import na po tayo. More than China. Isipan mo yun, China has to feed 1.4 billion people. Yes. And then we are importing more than China. We are just one third. One less than a tenth of China in terms of population. Di ba? Layo natin. So it is a travesty, or it is more than just a figure. It shows how far the Philippines has fallen, and this is not just now. We've been a top rice importer for how many years? Diba? Hindi lang naman ngayon to eh. Yes. Ever since we've adopted those policies of importation rather than production, we've decided not to produce. Siguro, diniktahan tayo at sumunod naman tayo. Lahat na ng kasama na po lahat doon. Pero we've decided to go this way. We decided to do this. We chose our leadership. Di ba? We chose not to complain about elections being manipulated to put certain candidates in place. We chose not to complain. Hindi po tayo nag-umangal, hindi tayo even the last president, si President Duterte, inayos ba niya yung COMELEC? Hindi naman Di ba? Hindi niya ginalaw yun. Yung mga oligarko, inayos ba niya? Hindi na naman ginawa yun eh. Pati naman so now I'm saying to all the Duterte supporters, si President Rodrigo Duterte could have done more because he had the support of the people, but he didn't. Whatever his excuse is, hindi niya ginalaw yung mga yon. He concentrated on other stuff. But ito yung puno dulo ng ekonomiya. Yung sinasabi nilang gutom ng tao. Yun ang real issue na kailangan tutukan. Pinapatay po tayo slowly. Lahat na ng metaphors pwede natin gamitin diyan. Niluluto sa sariling mantika, 'di ba? Kumuha ng bato, pinukpok sa sariling ulo. Lahat na. Tayo na yung may kasalanan niya, 'di ba? So there are a few of us na nagrereklamo at nag-iingay kahit konti lang ang mga nakikinig sa atin. Tulad ni kay Chairman Butch na pumunta siya doon, kahit kay Presidente Duterte, hindi naman siya pinakinggan.
Gusto niya makipag-meeting, ayaw. So sinusubok-subukan niya yung iba't ibang paraan para mapakinggan ang kanyang opinion on certain things. Pero hindi. Hindi talaga eh. So, you're only as good, your republic is only as good as your citizenry. And that graphic, that picture, top rice importer of 2024, hindi po yan that's the world, that's not Southeast Asia. Ha? Layo natin. When you say importing, you're importing bulk of it to your needs. Tignan mo Kenya sa Africa. You can compare our population and all of that, pero hindi sila nag-i-import. Baho, sa Southeast Asia is Indonesia, Vietnam, and Malaysia. Pero I would guess, and I would speculate and forecast that Indonesia soon will be very low on that. They will not need to import. Kung tama yung leaders nila, ha? Kung gawin nila ng tama. Because may isa pa tayong statistics na nakita. The number of miles or kilometers of rail in the country, in Southeast Asia. Yung Indonesia po, 8,000 kilometers yata. 8,000 kilometers of rail. 8,000 plus. And the Philippines is last in Southeast Asia in terms of rail. 180 kilometers lang. That is directly related to our rice importation. Ibig sabihin po, pag nakita niyo, mag-snapshot kayo, i-picture niyo yung dalawang graphics na yun, makikita yung state of our economy. And again, it's not the Constitution's fault. May nakita rin, may pinakinggan po tayo kanina. The other day, may isang tao, resource person daw dyan sa Kongreso na promote ng constitutional cha-cha na yan ang magiging salvation ng Pilipinas. Napakatanga naman ng nakikinig sa kanya. Di ba? Yun daw yung marami siyang conclusions na wala namang cannot be backed up by facts. And yet, pinapakinggan nila at binibigyan ng plataforma for charter change as if that will change our destiny. Hindi po yung ekonomiya. Look at that. Top rice importer. Kasalanan ba ng Constitution yan? Hindi. Yung rail, yung huli tayo, huling-huli, last place tayo. Yung building of our rail systems. Kasalanan ba ng Constitution yan? In fact, if you follow the Constitution, we are supposed to be mandated. It is supposed to be required of our country to be self-sustaining if you follow the Constitution. We are required to have full employment. We are required to build projects for the general welfare. That's in the Constitution. Yan po ang gusto nilang patayin, gusto nilang palitan. Nasa Constitution na nga eh. Our Constitution specifically states that we have to endeavor to create jobs for full employment of people. Are we doing that? Oh, we're not. Tapos gusto natin palitan? Sinong binobola niyo? Ang graphics na yan, top importer of rice and last place in Southeast Asia in terms of kilometers of rail length, ay dahil hindi tayo sumusunod sa Constitution. Kung sumunod tayo sa Constitution, sigurado
mas maganda yung buhay ng taong bayan. Sigurado po tayo dyan. In fact, it is precisely the opposite, not following the Constitution. It's not as if the Constitution is preventing you from development. It is a sad, sad fact. Solving the issue of rice to get us to production, to levels of production that we can sustain our own country so people will not go hungry. 20 pesos per sack ng rice is achievable. Hindi po imposible yun. Ayaw lang nila. Ayaw lang nila gawin. Pero kung gusto nilang gawin, kaya, may paraan yan. Kasi ginagawa na ng ibang bansa eh. Ang pumipigil dyan, yan, yung WTO, World Trade Organization, yung mga World Economic Forum. Sila nagsasabi na huwag kayo mag-produce na masyadong madaming rice kasi kailangan may bumibili ng rice dyan from Vietnam, may bumibili from China, may bumibili from Pakistan. Di ba? Kayo maging consumer, yung mga yun maging producer. Sila nagsasabi nun sa atin. At tanga-tanga natin, ang leadership natin in all levels of government, sumusunod naman tayo. It can be solved. It is easy. It can be fixed. It can be fixed. It can be fixed tomorrow. As long as you have the right policy. Eh, mukhang hindi naman interesadong ayusin eh. Mukhang gusto nila makipagkaibigan sa mga importer at yung mga trader. Diba? Mukhang yan ang policy nila. Diba? Yan ang sinasabi ko. Railway network in Southeast Asian countries. Look at us, 180 ba yan? 190 kilometers. Diba? And we're even below Singapore. Singapore, how many people yan? Liit-liit ng Singapore. Liit-liit na bansa, mas marami pa. Doble pa sa atin yung rail nila. And everybody talks about, lahat ng tao pumunta sa Singapore, ganda-ganda dito, maaliwalas, ganyan. Ang liit-liit ng Singapore, ilan lang yung population ng Singapore? Island lang yan. Tayo, ang laki-laki natin. Hindi pa natin magawa to. 130 kilometers. 130 kilometers. Grabe, layo na. Layo. Layo. At yung MRT, LRT natin, hindi man lang makatakbo ng full. Kasi ang mahal-mahal ng kuryente. Oh. Kaya parating late, kaya parating natatraffic. Pati sa rail, dapat walang traffic yan. Tinatraffic. Kasi sa dami ng taong gumagamit. Kasi mabagal siya eh. Hindi ka ma-cooperate ng mahusay. You cannot run a country if your electricity, your basic services are one of the most costly in the world. How can you run a country like that? Energy. Hindi pwede. We will not survive. And doon na tayo papunta. Tataas at tataas yung importation. Hindi lang rice, but other things. The demand is there, but the supply, they're controlling it. Traders, kaya sabi mo nga, may mafia dyan sa loob ng NFA. Eh, syempre, kundi inaasikaso ng gobyerno, di ba? Sila lang ang ano dyan. So, syempre, gusto nila, sila yung kikita dyan, yung taong bayan. Hindi. Nakakadismaya po, nakakalungkot talaga. Parang wala nang magandang balita dito sa Pilipinas kasi ano yung direksyon natin. Saan tayo pupunta? Yung mismong basic services tumataas at tumataas.
Hindi lang basta tumataas, itos. In fact, bumabagsak yung quality ng serbisyo sa taong bayan. And naalala ko nga 2 weeks ago ay meron akong isang nakapanayam sa boses ng magsasaka, itong Anihan Technologies na siyang pinangungunahan o pinamumunuan ni Jillian Santos. At doon niya isinawalat na 10 to 40% ang losses natin, food losses natin. Pag sinabi mong food losses sa pagpapaliwanag niya, ito raw yung pre-harvest at post-harvest. Meaning, mula sa farm hanggang sa storage, nandun daw yung mga nawawalang pagkain, source, yung mga agricultural products natin nasasayang. Well, nung sa kwento nga niya, ang sabi nga niya sa akin, matindi raw talaga ang problema natin sa lalo na raw sa storage, dahil wala raw tayong mahusay na facility ng cold and dry storage. Kaya marami ang mga produkto nating agrikultural sa iba't ibang panig ng bansa ang talagang nasisira. Totoo raw yun na maraming nasisira. At ang maganda dito sa kanilang teknolohiya ay kumbaga monitoring kasi bali meron silang 3 klase. It's hardware, software, and tinatawag nating database ng mga informations. But again, sabi nga niya, malaking bagay daw sana kung ang pamahalaan natin mismo ang may mahusay na programa dun sa mga value chains o mga dinadaanan ng ating mga agricultural products. But unfortunately, hindi daw ganun kaganda yung ating patakaran at pamamalakad dito sa ating bansa. Kaya nakakalungkot na ang isang katulad niya ay talagang problemado rin, pero gusto niyang magkaroon ng ambag sa agricultural sector para makatulong na maibsan at kung di man tuluyang mawala itong food losses natin. Hiwalay pa ito doon sa food waste na kinikwento din ni yung food waste naman galing sa ito yung sa mga household na natin na kung saan marami rin ang nawawala. Pero ang punto lang dito kung sana ang agriculture secretary natin noon hanggang sa ngayon ay makikita niya kung ano ba yung mga dapat niyang gawin at seryosohin niya at hindi lang yung basta paghahabol ng mga corrupt na mga kasama nila sa gobyerno, kundi talagang merong infrastructure na gawin ang mga nasa agriculture sector natin, particularly ang ating Pangulo at mismo ang kalihim ng Department of Agriculture, di ba itos? Nakakainggit na yung mga mga karatig na bansa natin ay patuloy na umuunlad. Samantala tayo, napag-iiwanan tayo. Diba? Kaya habang tayo ganito yung nangyayari, sa ibayong dagat naman, sige naman ang kaguluhan din na sigurado ko, katulad nga ng mga sinabi mo ng mga nakaraan, ay magkakaroon talaga ng malaking epekto rin pagdating sa pagkain natin. Diba? Lalo pang magtataas yan. So, minsan marami tayong mga tagapakinig, bakit daw puro problema na lang daw? Yung ating nakikita. Sabi ng mga texters natin minsan sabi niya, bakit puro problema na lang? Hindi naman tayo nagsisinungaling ito. May mga data, may mga balita, may mga na ito yung kasalukuyang hinaharap natin pwede ba natin pagandahin yan? Pwede ba natin tawag dito, labnawan yung mga nangyayaring hindi maganda sa atin? Of course not. Hindi naman tayo pwede magsinungaling dito dahil nakabalandra sa pagbumuka nating lahat yung mga nangyayari sa ating bansa, di ba?
Itos. Right. Sana nga may good news eh. Sana nga, syempre, kami rin napapagod na and frustrating. You have to look at us na since umpisa po, kasama ng tatay ko, si Chairman Butch, ang tagal-tagal na namin sinasabi ko ano yung opinion namin on where to go and what to do with the Philippine economy to help para matulungan ng mga kababayan natin to get them out of poverty, to make their lives easier towards a general welfare, di ba? The fact that we're here now discussing this, na ganito, pag nakita nyo yung ganito, nako, ito na naman to kasi alam mong saan papunta to eh. Ang problema, hindi dumarating, kahirapan, hindi dumarating overnight. Ang solusyon, hindi rin overnight. Pero kailangan umpisahan. Diba? And yung the first thing you must do is you have to know what the problem is before you have a solution. Hindi naman tayo reklamo ng reklamo lang na wala na tayong ino-offer na solusyon. Hindi ho ba? So, ang role po namin is to inform you through from all our learnings and our research and our discussions with people about the economy, about education, about world events, and hopefully ma-enlighten po tayo kung ano talaga yung issue, ano talaga yung problema. Kasi ganito yan. 2028, may bago na naman tayong presidente. Kung sumunod yan sa mga patakaran and the policies of his predecessors, lahat ng presidente before, walang malulutas na problema. At kung umabot pa tayo ng 2028. Right? So ang nasanay ng taong bayan sa politika eh. Yun ang masama dun eh. At yung mga politika, pare-pareho lang naman ang sinasabi niyan eh. Wala silang sinasabing ibahin natin ang economic policy natin. Wala. Wala akong naririnig na sa campaign speeches sasabihin nila. Wala silang sinasabing kaibahan. At kung meron man, pag upo nila, hindi nila gagawin ng sinasabi ng sweeping changes for our economy. Kasi, kinakaibigan nila yung mga talagang may-ari ng ekonomiya ng bansa, yung mga oligarchy. Yung mga big business. Di ba? Kasi lahat po ng mga leader natin ngayon, dyan sa Senado, dyan sa Kongreso, naniniwala sa privatization. Naniniwala sa deregulation. Hindi nila naintindihan kung anong yung sabihin ng protectionism or what they call internal improvements pa Alexander Hamilton. Hindi ko nga alam kung lahat sila kilala si Alexander Hamilton. Pero silang nakaupo doon gumagawa ng batas natin. So all of us grew up with that notion na deregulation, privatization, free trade is the answer to all our problems. But it's not. It's not, obviously. Bumababa yung electricity, pina-implement na yung EPIRA, bumababa yung tubig, privatization, bumababa yung langis, oil, gas. Hindi naman na. Pag yun, tataas lahat ng bilihin, tataas lahat. Talagang tataas yan. Konektado po yun di ba? So every time may issue na ganyan,
kailangan magsabi kami, kailangan mag-ingay kami dito in our small platform, right? And you have to call people out, you have to tell them, ano, ito yung problema, ito yung nangyayari, bakit ganyan. And what we try to do as opposed to other, comparing to other shows is we try to give a perspective of what's going on around the world and how it's affecting us. Tulad ngayon, the threat of war is still prevalent. Hindi po naalis yun. And ngayon, mas delikado pa. Bakit? Kita nyo naman, aktibo na naman yung girian. Sinasabi lang girian ng Philippines and China. Hindi pa ho naalis yung threat ng war dyan sa Middle East. Sa may Iran. Hindi pa rin naalis yung threat of war dyan sa Europe, sa Eastern Europe, with Russia and Ukraine. Nandyan pa rin po. At nakikita natin sa US ngayon, election year, bumabalik po si Donald Trump. At mukhang popular, more popular than ever si Donald Trump. Okay? And many of his, yung mga kalaban po niya, medyo humihina sa lahat ng survey, sa lahat ng polls. That has something to do with what's happening around the world. Okay? So delikado po tayo ngayon lahat. This is what's happening. The cost of shipments and goods tumataas dahil sa conflict sa Middle East. Yung Suez Canal po, hindi na maluwag. So mas matagal po yung mga shipment, mas matagal yung mga goods and services, commerce slowed down. The BRICS is still ongoing and alive. Di ba? So all of these things are happening sabay-sabay. Yung ating sinulat during New Year about the world events, yung New Year's message po natin, it's still akmang-akma sa nangyayari ngayon. Dito sa Pilipinas, pahirap po yung buhay. Hindi po gumiginhawa yung buhay. Things are getting worse and people feel it. Huwag niyong sabihin sa sarili niyo, ito yung mga liderato natin, huwag niyong sabihin sa sarili niyo na mas masaya ang tao ngayon at hindi. These are things that are happening as we speak. And we have to tell them to wake up and see what is reality. And people should empower themselves. People should look at the Constitution, read the Constitution, and take back our country in that sense. Take it back. Kinuha po sa atin hindi na tayo nagdidikta or hindi na tayo nagde-determine na ating economic future, our development. Hindi na po tayo. It's very few individuals at the very top deciding what to do and how to make money off the Filipino people. This is what's happening now. This has been happening. And unless the Filipino people wake up and decide to take back their country, more people will die. And the Philippines will become a banana republic. Ngayon pa lang, banana republic na . Their institutions are not working. Like Cathy said, yung basic services, bumababa. Yung quality ng services, bumababa. Kasi yung mga service, yung mga tao in the industry, hirap na rin sila. Kasi pataas ang bilihin . Pataas ang kuryente, tubig, singil sa kuryente. Nahirapan sila.
huwag natin sabihin maganda buhay. Hindi talaga. Hindi talaga. It's not solved by looking the other way. Yun lang ka for now. Oo. Um, Actually, nabanggit mo nga yung yung problema natin because ang nasa isip ng ating mga politiko, mga mambabatas natin at ang liderato natin, privatization. At ang masaklap, 'di ba, ang nangyayari kasi is every year, lagi na lang tayong imbis na lumiit yung utang natin, 'di ba? Lagi tayong umuutang sa labas, 'di ba? So, ang tanong lang diyan, Itos, totoo bang walang pera yung taong bayan? I mean, ang gobyerno natin. Kasi I remember, during the time of Ramos, lagi niyang iginigiit noon. At kaya, pinatupad niya yung privatization, yung pagbebenta ng iba't ibang ari-arian ng ating gobyerno, ay sinasabi nila na walang pera. Pero, bakit kinakailangan ba talaga na umutang tayo? Kasi ang nangyayari kasi ngayon, dahil umuutang tayo sa labas ng bansa, kaya tayo, nahahawakan tayo ng mga international financial oligarchs. At yung bang mga pambansang utang natin o mga domestic o yan man na international na utang, dapat pinopondohan ng ating pamahalaan yung mga proyekto, yung infrastruktura, yung mga basic services. Kinakailangan ba talaga utangin natin yan? Hindi ba natin kakayanin na yung nalilikom natin na pondo mula sa mga taxes, sa production ng ating Di ba pwedeng ganon? Di ba kakasya yun? Kasi through the years, kung titignan mo, hindi naman lumiliit yung pag-utang natin sa labas, kundi sige-sige ang taas. Di ba? Hindi tayo natatapos at nababaon tayo ng nababaon hanggang sa kulang na lang, ibenta na natin ang kaluluwa natin, ibenta na natin ang buong bansa natin. Ito yung pakiramdam ko sa nangyayari sa atin ngayon. So, Yeah, you're correct. Hindi I cannot speak to pero yung common sense na sinasabi mo, Cathy, tama. In a sense na parang wala ba tayong nakukuha na lilikom na taxes? Marami yung figures na dyan. I don't know the exact figures, but can that not be, since we collect it, can it not be going to building our infrastructure? Can it not be going to improving basic services? Hindi ba pwedeng gamitin natin yan to build our rail system or whatever? Pwede. That's what it's supposed to be for. Ang problema, iba yung policies. Like we said, it is not ng kasalanan natin. Bakit kaya trillion na yung budget natin? Naalala ko pa, billion yung budget natin. Tayo parang na ako nasa scandalized na ako Pero ngayon, trillion. Oo, totoo. Diba? So, bakit ganon? Yung automatic appropriations ba, is it still ongoing? Ibig sabihin, 40% of our national budget is still being used to pay debt. And that's why trillions na tayo. Every time we borrow, yan ang kailangan ispasok sa budget para tayong ninanakawan. Exactly. So, tapos tayo, kayod ng kayod, bayad ng taxes na tumataas. Pahirap ng bilihin. Every time you buy, may VAT. So, VAT na naman yan. Nangongolekta sila ng VAT all around. Goes to the National Treasury daw. Pero, I cannot speak to that now. I do have to do some more research on that, no? And where is it allotted? Kasi yung national budget nga, every year, dinideliberate ng mga senador yan, ng mga congressman. Tapos sasubmit. I-approve naman ng presidente. Ganyan yung proseso. Pero ba't lumalaki at lumalaki every year na wala silang sinasabi?
The only way I can look at it, kasi wala naman tayong itinatayo eh. Oo. Wala naman tayong bagong project. Wala. Wala naman tayong bagong roads and nothing major. So why is their budget going up and up and up? Wala naman tayong bagong agency. Exactly. Bakit? So naisip ko baka yung utang. Kasi every year umuutang tayo. Lumalaki Ayun. Yes, and then our debt service. Sinasama na niya sa budget yung automatic appropriation. Di ko po alam pa. Pero yun ang alam ko dati na may automatic appropriations na 40% goes to pay our debt, to keep us in good standing para makautang ulit. So paikot-ikot lang sa kanila, we are kept in subservience. Ibig sabihin, dami-dami na natin utang, hindi na natin mababayaran yan. Pag hindi nabayaran yan, sasabihin nila, o akin na lang yung itong isla o yung isla, akin na lang. Pero wag natin palabas na hindi akin. Di ba? Palabas pa rin natin na kayo pa rin may-ari Pilipinas. Pero akin yung islang yan, akin ng ganyan. Posible po nangyari kasi nangyayari na sa ibang bansa yun. Di makabayad ng utang, magsisingil sila through national patrimony, properties. O properties of the Philippines in other countries. Pwede lang sasabihin lang may utang Pilipinas sa amin. That's how it works. And because governments around the world have all bought into this scheme, complicit sila. Kasama sila sa pagnanakaw o sa pagbenta ng bansa. Ako, Kat, sabihin ko, sabi ni Lyndon LaRouche before, so, siguro, maybe 10 years ago, sabi niya sa atin ng tatay ko, sabi niya, the Philippines is owned by Wall Street. After Marcos, the Philippines is owned by Wall Street. Ibig sabihin, your policies and your economic development plans is all, hindi kayo sovereign. You don't have independent policy yet. You are going to be dictated on kasi after Marcos, nang utang tayo na marami at lahat ng basic industries natin after deregulation, nabenta na at tinitrade dyan sa Wall Street. Ganun yun. So, parang yung PLDT, ganun, na-privatize. Ngayon, may Wall Street trading sila. Yung policy nila hindi galing sa Pilipinas. Yung Meralco, sino ba may-ari ng Meralco ngayon, di ba? Ang interest nila, mataas yung kita. Paano sila magiging mataas yung kita kung hindi nila tinataas yung singil? Yes. So, kailangan manatili silang mataas ang singil kasi yung binibenta nila sa Wall Street, sa stock market dyan sa US, binibili ng maraming bangko. Kasi kumikita sila dun eh. Tinatawag nila asset. It's a securitized asset. So, if Meralco continues to charge high, right, at nagbabayad yung taong bayan at mataas yung singil, happy yung mga shareholders ng Meralco. Kasi tumataas ang kanila. Kasi negosyo nila eh. Kasi privatized, di ba? Yes. Hindi ganun din sa EPIRA. Yung sino ba may-ari ng Transco? Sino ba may-ari ng Grid Corp, NGCP? Hindi naman gobyerno to Hindi. Benta na eh, di ba? Kung nabenta na, yung interest nila, kumita. Di ba? Hindi bababa yung presyo. Never bababa. Hindi na talaga bababa under this EPIRA. Hindi na bababa ang singil sa kuryente. Garantisado po yan.
Kaya kinakailangan talaga i-remove ang ipira. Ano na? Kinakailangan talaga tanggalin yung ipira. Kasi yun ang Kailangan or kasi kung tanggalin yung IPIRA, you have to go through Congress. yes. You have to repeal the law, right? Oo. Um, pero you can use Article 12, Yes, yes. right? So you can use Article 12, you invoke that, and you say we are in a state of emergency, which is true. Para mababa, and you can say we will take control of sensitive private industry for a temporary time. Pero pag binaba mo na yung presyo ng electricity, sabi ni Chairman Butch nga, invoke Article 12 and then charge 1/3 of what they're charging now. Kumikita pa rin yung mga oligarko, pero hindi na sobra-sobra. At binabaan mo. Pag binaba mong ganyan, yung singil sa kuryente, ang daming magbubukas na bagong business. Ang Exactly. daming magbubukas. So pag nagbukas yung bagong business, bagong proyekto, bagong ganyan, you will be able to hire more people. Di ba? More jobs. Jobs. You will now be able to run your rail network Yes. faster and more efficient because electricity is cheap. You will now be able to build factories. Your food production will go up. Why? Because now you can employ automation, which needs electricity. Now you can desalinate water faster and cheaper. And now you can irrigate your farms cheaper. That's what happens with that. That will open up an era of development dito sa Pilipinas. Tapos mag-build tayo ng nuclear power plants Yes. para tuloy-tuloy na. Diba? So that's why it is important. With this, nakikita nyo yung nangyayari. Yun tumatakbo sa utak ko. Sabi ni LaRouche, you don't own your country. Wall Street owns the Philippines after Marcos. After Marcos Sr. Yun ang nangyayari. Pero, pwede ba na, is it possible ba na, kasi syempre, di ba, may mga projects tayo, may mga gusto tayong na sana, kung halimbawa, mga taxes natin, yung mga kinikita natin sa mga napuproduce natin ng mga product, hindi ba pwede na mag-print na lang tayo ng pera para imbis na uutang tayo, yung pera na lang natin tapos idiretso na lang natin sa pagpapagawa ng mga infrastructure at kung ano-anong mga kinakailangan. Para wala na tayong utang. Kasi wala nang katapusan yung pag-utang natin eh. Correct. You Pwede need ba to yun? do that. No, first you need to organize your economy according to what your intent is. Okay. So let's say you want to industrialize. Okay. Let's say you want to increase your supply of rice every year, agriculture, chickens, so industrialization. So your plan will include infrastructure, diba? Your plan will include how much will you pay monthly for 1 million heads of layers chickens so you can produce eggs and chicken for consumption. You need automation, so you need to so i-calculate niyo po lahat 'yan. Mag-accounting kayo magkano yung kailangan. Now, after that, you need a government bank. You need national banking. Because then the government now, this is our plan to industrialize. This is in the agricultural sector, this is in the telecom sector, this is in the transport sector. So we have rail, then this is the energy sector, power. Okay. Pumunta ka sa pribadong bangko, dadagdagan nila. They will papatungan nila ng malaki at yung interest. Tapos, kung ayaw na nila, wala kang magagawa. So yung government cannot control its future because this kind of plan will be 25 years to 30 years to 40 years to 50 years. So you need to plan that long. You cannot rely
on private interest yung private banks to do this, to help you with this. As a government, and government ito hindi po tayo diktador or ano, basta as a president, kung yan ang vision mo sa bansa, wala kang mapupuntahan, wala kang mechanism for to realize that those goals, increase in agriculture, increase steel production, increase chemical production, whatever, cement, mining sector, kasi lahat po yan kasama, right? Kung wala kang national bank, ang national bank po ng gobyerno, ito yung mechanism, ito yung it will epitomize how the financial aspect of your economic development plan will be operationalized. So you will say now, National Bank, you will say Philippine, let's say Philippine, the second infrastructure bank of the Philippines, whatever you know. So now, they know that you, because ito yung gusto mong gawin as a government, and the government owns the Philippine Infrastructure Bank, the first infrastructure bank of the Philippines. You will now say, we will lend you money, right? If you're going to be in line with government projects. Okay. This is what we want. So we will lend you long-term, low interest. Now, based on that, you can decide to print your own money. That is, you can print it, of course, you need to print it now, but you can, ang tinatawag ni LaRouche yan, issuing credit. You can utter credit. You can bring credit into being by just the idea of ito yung gagawin natin. Now, ito yung gusto nating gawin as a nation. Gusto ko by 2030 or 2040, we have a national railway system already na high-speed rail. Kailangan mag-umpisa dito ngayon, 10, 15-year project. So, now, how will you get it moving? Sobrang mahal if you go through the national bank. If you go through the commercial bank. But if you go through, let's say, also central bank. Ang central bank kasi private bank ng private banks. Right? So it is not a government bank. It is not a national bank. So you cannot turn it into a national bank. You have to create a national bank. That's the bank of the government of the Philippines. So lahat ng gusto, hihiram dyan sa national bank. So from that loan, you can now utter credit. You can give out credit, low interest, long-term, low interest rate. Yes. Kasi yung interest mo is hindi kumita. Pero kikita ka ng konti, right? Pero ang interest mo talaga, hindi kita. Ang interest mo, mas interesado ka na itayo yung rail system or itayo yung nuclear plant or itayo yung agriculture estate, industrial agriculture estate. Diba? Yan ang objective mo as government kasi hindi kumita. Hindi ibig sabihin, hindi ka kikita para makapag-speculate ka sa iba. Oo. Diba? Hindi naman yan yung objective mo. Ang objective mo is to spur development, to create development. The farmers can go to you. The farmers can now go to you, buy bigger plots of land, and become industrial rice farmers rather than 2 hektarya lang na rice field na yan ang kita mo pero yun lang ang limit mo. Tapos i-consolidate ng mga traders yan. Lahat ng bigas mo, sasabihin ng trader, ito, bibiling ko lang ito. Papakyawin ko na lahat ng bigas nyo. Lahat kayong mga magsasaka. Pero ito yung presyo. Right? To take out the strength of the trader or hindi ko sinasabi lahat ng trader masamang tao. Pero ang objective nila ay kumita.
Okay, ang objective ng government is not to earn money. Ang objective ng government is to spur development, to increase the general welfare of the population. How do you do that? How do you create a method which you don't have to go through the private banks? Kasi yung lahat ng pribado, isa lang ang pribadong bangko, isa lang ang objective nila, kumita. At hindi po masama yun. Ang masama sa atin, wala tayong national bank ng Philippines. So we have to go through this commercial bank. At dami natin utang local, di ba? Umuutang tayo dito. Sila nagfa-fund ng Philippine infrastructure development, kung meron man yun. It shouldn't be that. It should be the government uttering credit. It becomes a credit system. Ngayon, yung iba, syempre, ito nang gagawin ng gobyerno. When you build those things, lahat ng businesses sasakay doon at ano rin sila. It will be positive for them. They can grow faster because the infrastructure is set, agriculture is set, electricity is low. More jobs. And then more business, and then will lead to more investment. And you don't have to change the constitution. You don't need to. Kasi, Don't need to okay. touch it. In fact, it protects us nga eh. Correct. The Constitution protects us. So it protects the citizens. It protects the citizens from unscrupulous individuals in and out of government, private. Mga vultures. Yan ang Constitution. Di ba? At yan ang hindi sinasabi dyan sa mga debate dyan sa Senado at sa Congress. Correct. Di ba? Hindi po yan ang sinasabi nila. Wala silang pakialam sa konstitusyon. Ang pakialam nila, dapat sinama nyo kami sa proseso nagpapalit ng konstitusyon. Ganun lang sila. Pero makikita mo itos, no, binivisualize ko kasi yung mga dapat gawin at paano gagawin. So, ang ibig sabihin lang nito, pwedeng gawin na paunlarin yung buhay ng bawat mamayang Pilipino, paunlarin yung bansang Pilipinas, 'di ba? Ang problema natin, alam ba nila o sinasadya nilang kunwari wala silang alam? Yun yung problema natin dyan, Itos eh. But habang nangyayari sa atin yan, Itos, recently, kung natatandaan mo, si Pangulong Bongbong Marcos ay nagpunta sa Australia at nagsalita siya doon. Ang gusto ko lang malaman, Itos, meron bang significance? Kasi parang ang media hype ng mga balita ay nako, siya ang kauna-unahang pangulo ng Pilipinas na nagsalita sa harap ng mga parliament sa Australia, mga ganun. Dapat ba nating tawag dito, ipagpasalamat 'yon o ipagbuni? At ano ang koneksyon ng Opus dito sa pagbisita ng Pangulong Bongbong Marcos? Australia, you have to understand, is part of the security parang council dito sa this part of the world, no? Sigurado ko yung pinag-usapan ni Bongbong is how yung usapan nila with regards to China and paano nila, ano yung next steps nila. Okay, kasi tayo dito sa Pilipinas, sunod-sunuran lang naman tayo sa US and Australia and Britain at this point. Now, gusto nila makipaggera sa China. Yun na yun. Okay? So, ang punta nun ni Marcos, syempre may PR, may ganyan. That's fine. Ganun talaga yung pagganyan, yung mga PR ni Marcos, ng presidente. But ang talagang rason at talagang intention niya, I think, sa Australia is to talk about the security, situation dito sa militarization, increased militarization of the region. Meaning lahat ng warships at lahat ng pumuporma na dito.
you're increasing the tension for war. And siguro, sinasabihan si Marcos kung anong gustong nilang mangyari. Yun lang ang objective na papunta niya dyan. Besides, si BBM yata yung pinaka-travel president sa buong History. history ng Pilipinas eh. Parang every month, umaalis siya, di ba? Yes. Meron siyang bisita. So, it's easy to speculate talaga what really went on. But sigurado po ako because we know that Australia is part of this new security in the region in cooperation with the US and Britain, England. UK. So yung UK. So Australia. they're definitely discussing and telling him what they want him to do. Honestly, I expect an escalation soon after the visit. Parang ano yan eh, parang every time may sabihan siya. So, doon na tayo pupunta eh, kasi wala nang pumipigil eh. Kung si Trump ang presidente, honestly, kung si Trump nasa White House, siya yung presidente, ano tayo eh, walang gera eh. Pero hindi eh. Itong nakaupo doon, medyo gusto talaga magkagulo at magkagera dito sa Philippines. And in fact, di ba ito si Trump nga natatandaan ko na ang international policy niya ay no more regime change, right? Di ba? No more regime change. Kaya talagang kailangan makabalik siya. Opposite ni Obama. At ito, kasi sila, war and regime change talaga. At buti nga, nakaupo si Trump noong 2016. Kasabay ni President Duterte. Same year. Buti nga, nakaupo siya. Diba? So, kasi kung hindi, kung si Hillary yun, gera na. Nanggera na. At walang magagawa si President Duterte kahit anong mura niya online, di ba? So, di ba? Wala siyang magagawa kasi ang nagdidikta ng ating polisiya is the US right now. The State Department is telling our president what to do. Just like during Pinoy's time, President Noy's time. It's ironic, no? Itong mga dalawang anak ng historical figures ng ating bansa. Pareho. Diba? Pareho silang ng US. At nakakapagtaka because itong mga kaliwa, itong mga leftist, itong mga galit na galit sa imperialistong Amerikano, napakatahimik. Okay. Actually, ginagagalit pa nga sila sa China. Hindi ba na? It's so ironic that this is happening. Sige ka. Correct. Okay, it's 8:08 na po ng gabi at kayo po ay nakikinig pa rin dito sa himpilan po ng RMN DZXL 558 kHz AM band at sabayan niyo po kaming napapanood sa pamamagitan po ng Katipunan Channel. And of course, yung ating mga listeners po, si Nanay Lucy Nahanul mula dyan sa Barangay Payatas at ang pamilya Magtangob ay nanonood din daw sa atin ngayon, no? Nakikinig din sa himpilan pa rin ng DZXL. At syempre, no, ang ating mga kaibigan din mula dyan sa Quezon City Hall. Nako, milagro, nanonood na rin sa atin, ano? Okay, pansamantala ibigay muna natin ang tagapagpakilala ng palatuntunang ito. Kayo ay nakikinig sa Ating Katipunan. Ang Ating Katipunan ay maririnig sa DZXL 558 sa talapitan ng inyong mga radyo tuwing linggo alas 7 hanggang alas 9 ng gabi. Ang Ating Katipunan ay mapakikinggan sa himpilan ng DZXL 558 kHz AM band.
ay muli nagbabalik dito pa rin sa ating palatuntunan ng ating Katipunan. Ito po ang inyong likod, Cathy Cruz, kasama pa rin ang Pangulo ng Katipunan ng Demokratikong Pilipino, walang iba kundi si Itos Valdes. And of course, sa ikalawang bahagi po ng ating palatuntunan, nako, maarangkada ngayon. Recently, Itos, merong isang active duty American soldier, no? US Air Force siya na nagsunog ng kanyang sarili sa harap ng Israel Embassy, no, sa Washington bilang protesta against sa Gaza genocide. Nako, nakakalungkot naman. It's a 25-year-old active duty member ng US Air Force. Nakakaano to actually yung isa nating palatuntunan dito, ang maestro, biglang nag-cut si nakat siya sa ating YouTube, no? Pero bakit ba mahalaga na pag-usapan to, Itos? Kumbaga parang it's very obvious na hindi na kaya ng sundalong Amerikano ang nangyayari dito sa pagbatay ng maraming Palestinians, Itos. So, nakakatakot ito dahil sa tingin mo ba ano ang magiging magiging impact nito sa bansang Amerika? Matatauhan na ba ang Amerikano dito sa ginawang ito ng sundalong ito, Itos? You have to look at it from another view, no? You have to see the background of this guy. Okay. Sino ba talaga siya at ano ba talagang ginagawa niya? Nag-livestream pa siya ng kanyang Yes. pagsunog ng sarili niya. But it's meant to be spread around the world. Mm-hmm. Understand? So, kasi may mga nagsasabi na hindi naman siya talaga sundalo. Yes, so before we believe all of these things online, we have to filter. First you filter, first you find out. Kasi, at sabi niya, susunugin niya sarili niya dahil nagpro-protesta siya. Now, the last time this happened was in Vietnam. Naalala mo ba? In Vietnam, nagsunog ang isang monk. Vietnamese monk in protest of the government. Lumiyam siya. Sinunog niya sarili niya sa gitna. Yung mga pictures mahanap mo sa internet. So ito, ginawa rin itong soldier na to sa harapan ng Israeli Embassy. Now, hindi po natin alam kung ano yung totoo. Kasi may mga nagsispekulasyon. Hindi naman siya sundalo pero sinuot niya yung fatigues na yon para mapailabas na kunwari sundalo siya. Kung sino siya, di ba? Kung hindi siya sundalo, sino siya? The point being, I cannot make a judgment on it kasi may mga na babasa rin ako na hindi naman siya. So until we find out kung ano ba talaga siya o sino siya, I will assume this is a false flag or this is meant to just rile up or guluhin ng certain group within the United States, which is very dangerous. Kasi ang pinapalabas nito, militar siya. Tapos hindi siya sang-ayon sa sariling gobyerno. Okay? Delikado po yan. Now, hindi ko sinasabing hindi totoo yung ginawa niya o sinungaling siya, pero hindi pa natin alam ang katotohanan. So the point being there is that yung sa Gaza and Israel, binabomba talaga pa rin ng Israel ang Gaza. The Gaza Strip, they're forcing them down to Egypt. Ang Egypt naman may wall na hindi kayo pwede dito. So saan sila pupunta? Mamamatay na lang sila kasi binabomba na air raid. Now, ang hindi pinapalabas sa mainstream media ay itong Iran at itong yung US under Biden are planning to go to war. When I say planning to go to war, nakakatawa
na ano ka ng ulo is because Iran is being given billions, was given billions of US dollars by Obama. Now they're using that to fight the US. Now, recently, may mga na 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 bomba ng US planes ang isang area dyan sa malapit sa Iran na tinatawag ng hotbed ng Houthi activities. Houthi yung parang ano nila, yung terrorist group daw nila. So sabi naman ng Iran, gaganti sila sa US. Hindi natin alam kung kailan, hindi na alam. But now they can afford to have a nuclear bomb or a nuclear missile. Yun ang nakakatakot, di ba? Yun ang delikado. Kasi hindi natin alam kung kailan. Now, could this be part of that? Itong soldier na ginawa nito? Hindi po natin alam. Malalaman natin yun later on. Pero the point is, yung buong mundo ngayon is under a war escalation situation now. The whole world. The other thing that I wanted to say also with that is that there's news about a lot of these yung mga oligarcho sa US and around the world, mga bilyonaryo, selling their own stock in their own companies. Para nagka-cash out sila. Mapapatanong ka bakit? Ito, bilyon-bilyon ng pera dito. So mapapatanong ka bakit? Are they expecting something is going to happen soon? At babagsak ang stock market. Kaya sila nagbebenta ngayon. Kasi hindi po normal ang nangyayari ngayon sa mundo. Sinasabi po natin, paulit-ulit natin sinasabi, hindi po tayo titigil. Hindi po normal ang nangyayari sa mundo ngayon. And you have to deal with that and you have to prepare. Now, if these billionaires are selling off their stock in their companies, nagka-cash out sila. Bakit? Diba? This is what's happening. This is all connected, even if it doesn't seem connected. May nangyayari. We are moving into another phase. And I'm really hoping that there's no nuclear war. But ipinagdadasal ko po yan na walang maging nuclear. Walang bomba na nuclear na bumagsak dito sa Pilipinas. But when you're dealing with war, and yung boss mo, kunyari, time sa US, gusto makipaggera, anong magagawa mo? Eh, nagpirma ka na ng EDCA, di ba? Yes. Ibig sabihin, nagtatayo na sila ng base militar dito sa Pilipinas, which is against the Constitution. They will put nuclear bases here with nuclear missiles, which is against the Constitution. But we cannot prove that kasi pag nakatayo sila sa loob ng military bases natin, that becomes their territory, not ours anymore. This is what's happening sa mundo. And we will expect it to get worse as the election of the US draws near. Also, I wanted to add, yung CDC ng US, lumabas ng guidelines. Sabi nila, yung COVID parang flu na lang. Oo naman yan. Di ba? Imagine hindi ko alam kung anong ng reaction ko dyan eh. Di ba? Ngayon nila sasabihin yon. Pero itong WHO, nananakot na naman, sinasabi nila may bagong disease X daw. Oo, disease X. Hindi nila alam kung anong mangyayari o kailan, pero sigurado kami meron yan. Kaya matakot na kayo lahat.
This is the world we're living in. Meron nga, oo, Sige. meron nga actually recently may joint military exercise nga rin ang na ginawa ang Iran, Russia at China. So hindi natin alam kung ano to, paghahanda ba to o what. At isa pa, Itos, ay naalala ko itong si Trudeau, yung may lumabas kasi sa X, no, yung dokumento raw na itinago na nakikipagsabuatan daw siya sa Liberation Army ng China para raw gumawa nito mga delikado mga pathogens. Itos. I don't know if kumbaga parang lumalabas na rin unti-unti ito at nakikita natin to sa X. Right, sa X. talaga. Dapat pumunta tayo sa Twitter, sa X, ha? Mhm. Mas libre yung discussion doon, mas malaya. Sorry, hindi libre. Mas malaya ang discussion doon. At pati yung mga videos, marami po kayong matututunan sa mundo, what's happening in the world. Kasi itong mainstream media, wala po kayong makukuha dyan, puro kasinungalingan. Puro PR at propaganda lang yan. So, wala kayong makukuha katotohanan kung ano nangyayari sa mundo. Tapos dito sa YouTube tsaka Facebook, nagsisensor po sila. Pag mali yung sinabi nyo, ikakat kayo. Tulad ng kaibigan natin si Ado, kahapon yata, na-cut, di ba, Kat? Nawala siya bigla sa live stream. Buti na lang nasa X din tayo. Oo nga. So, pwede lumipat sa X at panoorin. Libre naman yung X eh. Basta you just sign up and go through your feeds. Makikita nyo. Tapos you follow people. If I were you, I would follow Donald Trump. And then I would follow Elon Musk. May-ari ng X. And then lahat na makikita nyo kung sino yung sinusundan nila, i-follow nyo na rin yun. Yun ang mga totoong balita. Mas malaya po sa X, hindi sila po nagsisensor. Pwera na kung loko-loko ka talaga at masama kang tao. Pero kung opinion lang, hindi sila nagsisensor. Saka sa ibang mga social media channels, nagsisensor po sila. Kung ayaw nila yung ano. At pwede silang bayaran para i-censor ka. So we would go to X, X, then pwede naman mag-live stream dyan sa X, di ba, Ka? Oo, pwede. Nakakapag-live stream tayo ang Katipunan channel to. Very good. Naka tayo sa YouTube, pero pagdating sa X, tuloy-tuloy tayo. FB tsaka X, X. Yan. Tama. Sa Rumble din, sa Rumble. Diba? Yes. Maganda yan. Pero kailangan kasi the objective is not which social media channel and get your more viewers and make money. The objective is to reach the most number of people with our ideas, di ba? Correct. So yun yung so yung talakayan natin, yung pag-uusap natin, the discussions natin about what's happening sa mundo, sana umabot sa mas maraming tao at sana umabot sa presidente. So he knows our opinion on things. Di ba? So kung ano kailangan gawin. Kasi dito lang nakapag-discussion about the global crisis. Di ba? Correct. Dito sa Pilipinas, parang walang nangyayaring gera eh. Di ba? Parang walang problema sa Pilipinas eh. Di ba? Out of this world yung mga official natin dito eh. Parang hindi nila nararamdaman, hindi nila nakikita yung impact sa atin ito. Para bang, ano ka ba, nasa ibang mundo ka ba? Para hindi mo maintindihan na merong nasa bingit tayo ng alanganin ngayon. Samantala ang iyong populasyon ay hindi mo hinahanda, wala kang, kumbaga sa bahay ito, hindi mo pinaghahandaan na meron ka bang stock ng pagkain, meron ka bang naka-ready ka ba kung halimbawa magkaroon man ng gulo o whatever. Hindi naman tayo doomsayer, pero with the events na nangyayari, di ba Itos, kinakailangan paghandaan natin to dahil kawawa ang ang population natin, kawawa ang susunod na henerasyon natin. Tapos, yung ating Pangulo, walang ginawa kundi every month nasa labas ng bansa. At kung kani-kanino nakikipag-usap ang masaklap, ang kinakausapan niya, parang nagpapainit pa lalo sa kumukulong tubig. Lalong pinapakulo yung tubig, ito. Diba?
Anyway, isa rin sa napapabalita itong actually hindi ito napapabalita itong tungkol sa excess debts no dahil dito sa mga betsin daw, betsin. Very obvious naman ito. Betsin. Oo, betsin. So, makikita mo talaga ito sa kaliwat kanan parang yung buong timeline mo sa social media, puro kandila na lang nakikita mo at kulay itim. Ano ba to? Yeah. Ito na ba to? Sa loob at labas ng bansa po ito na nangyayari, hindi lang dito sa atin, sa ating bansa, di ba, Itos? Right. At maganda po, lumalabas na yung katotohanan of what was happening and the emergency medicines that they assigned for us to take. And the medicines that they demanded that we take, our own government, tinatakot po ang kanilang ng Pilipino na kung di nyo kunin to, mamamatay kayo lahat. Eh, nandito pa naman tayo, di ba? So, lumalabas lahat sa buong mundo at galit na galit ng mga tao sa kanilang gobyerno na ginawa nila yon at sa mga kumpanyang alam na hindi naman legal ang pag-mandate or require pero ginawa nila sa kumpanya, sa mga empleyado nila. Delikado po yun. Kasi sa Australia yata, meron akong nakalap na balita na they sued the company, the ex-employees sued the company for wrongful termination or wrong, kasi ayaw nila magkumuha ng ang gamot. Pero yung kumpanya, parang sinipa sila or they got fired. And now they're suing the company and they have grounds. So yung judge, tama yung ginawa nyo, mali yung ginawa ng kumpanya because walang basehan. Hindi po legal ang ginawa nila sa atin, sa mundo. And nakikita natin, recently, dyan sa Kongreso, nag-hearing na. Di ba? Nag-hearing sila about the excess deaths. Yung excess deaths po, ibig sabihin nun, yung deaths na hindi mo ma-explain na sobra sa normal. Okay, so may mga births normal, ito yung birth rate natin. So nakikita natin kung ilang bagong panganak, yung bagong population natin. Yung deaths po, nakikita rin po niyan, more or less ito yung average niyan every year. And nung 2021 to 2022, yung excess deaths po, nag-spike. Ibig sabihin, parang hindi mo ma-explain ba't mas maraming namatay. Eh, ang diferensya lang naman doon at that time, yung gamot. Yung sinasabi nilang gamot. Yun po ang diferensya. So, kailangan ma-explain at ini-investigan ngayon sa Kongreso. Maganda po yan kasi in Congress now, I think what's his name? Congressman, yung dating actor? Dan Fernandez. Siya yung mismo nag-lead nito. This question and this discussion. And so far, he's doing a good job. Because he is bringing out lahat ng mga research, at yung CDC-PH, CDC Philippines, nandun po sila. At naging resource person sila. Which is good. Because sila talaga yung may alam. Si Super Sally, yung kaibigan natin, na-interview na natin dito minsan, before, siya po yung researcher. At pinapakita niya, yung excess deaths ay hindi normal. Medyo bakit gano'n? Eh dapat nga yung gobyerno ang nagtatanong, ba't biglang tumaas yung namamatay? At pag nakita niyo po yung demographic na yung namamatay, hindi naman matatanda lahat. Halo-halo. Yes. So there's something not right and there's something anomalous about this. At the very least, the Department of Health should investigate it. The Department of Health and the government should question, teka muna, binudol nyo kami dyan sa gamot nyo eh.
Tapos pinatayin yung mga mamamayan po. Dapat 'di ba galit na galit tayo? Ba't parang ang tahimik ng ibang mga congressman at yung ibang mga senador diyan? Dapat skandalo 'to eh, Correct. 'di ba? This is what's happening, but I'm happy that finally lumalabas. Hindi lang po dito lumalabas 'yan at may hearing sa Kongreso. Buong mundo po. Hindi lang nalalabas ng mainstream media. Kasi yung number one advertiser nila ay yung pharmaceutical companies. Kaya hindi sila maglalabas ng ganyan. Corporate media is not interested in the truth. Corporate media is interested in propaganda. Dahil may pera yun. Yung discussion natin last week, 'di ba? Yung 1984, Kat? Yes, 1984, grabe. 'Di ba? Yun na yun, Ministry of Truth. Oo, Ministry of Truth. Interesado lang sila sa propaganda na sa kanila lang galing yung katotohanan. Wala nang iba. At pag ka, rebel ka, kukulong ka, bubugbugin ka, papatayin ka. Correct. Yun ang 1984. Yun lang. Mm. Eh, Actually, may lumabas nga rin sa X, no? This week, isang data research. Lahat o karamihan sa mga matataas na opisyal ng Google, naging Facebook, mga empleyado ng CIA. Yun ang sinasabi na isang dekada o higit pa. Kaya sabi nga, naalala ko nga na kung merong military-industrial complex, ay meron ding censorship industrial complex, diba? Sabi nga yan ang tawag sa LaRouche organization, no? Censorship industrial complex yan. Kaya hindi lang mainstream ang problema natin ito. Meron din maging sa online, social media na kontrolado, obviously, 'di ba? Yan ang Anyway, it's 8:31 na po ng gabi at kayo pa rin ay nakikinig sa himpilan po ng RMN DZXL 558 kHz AM band at sabayan niyo po kaming napapanood sa pamamagitan ng Katipunan Channel. At please like, share, and subscribe ang ating pong mga social media accounts, particularly ang X. Kung wala pa po kayong X, magandang mag-create na po kayo ng account dyan para nang sa ganon ay hindi po kayo makatikim ng censorship dyan at syempre sa Rumble. And syempre, pakinggan po muna natin ang tagapagkilala ng palatuntunan ito. Kayo ay nakikinig sa Ating Katipunan. Ang Ating Katipunan ay maririnig sa DZXL 558 sa talapitan ng inyong mga radyo tuwing linggo alas 7 hanggang alas 9 ng gabi. Ang Ating Katipunan ay mapakikinggan sa himpilan ng DZXL 558 kHz AM band. Okay? Tayo po ay muling nagbabalik dito pa rin sa ating palatuntunan ng Ating Katipunan at kayo po ay nakikinig sa himpilan ng RMN DZXL 558 kHz AM band at sabayan niyo po kaming napapanood sa pamamagitan ng Katipunan Channel, social media accounts. At sa ating pagbabalik, it's time to read the text messages sent by our listeners. Their opinion does not necessarily reflect our own, but we reserve the right to read them to the public in the interest of freedom of speech. Okay, simulan natin sa ating mga texters. Sabi ni Tan Credo Osorio, dapat lang sana mag-print na lang tayo ng pera para sa ating national budget para hindi na po tayo mangutang. Total, ang pera inuutang po natin ay fiat money rin, katulad po sa atin Philippine peso. Okay, naka-check in naman si Freddy Oredina, BBM. Kat, sorry. Sige, go ahead. I wanted to comment on that, no? Okay. The first comment about fiat money and you print it and there's no more value. There's less value in digital currency because there's nothing backing it up except sentiment.
Okay, so fiat money is important. Sinisiraan nila yung fiat money now. And in the past 10 years, pinupush nila yung Bitcoin, pinupush nila yung ganyan para maging digital. What happens to that? Once you have digital currency, you don't have a Philippine peso. You're just trading in that Bitcoin. That's a one world currency. Okay? So it takes away, again, another part of a country's sovereignty. It takes away their self-determination. What if, and ito yung news na kumakalat ngayon sa States, yung Federal Reserve, yung central bank ng US, pinupush nila ang central bank digital currency, Federal Reserve digital currency, na i-implement sa buong mundo. Yun ang gusto ni World Economic Forum. Yun ang gusto ng mga oligarko. Kasi sila pa rin, lalo na yung control nila sa tao, kompleto. Okay? Kasi wala na tayong choice. Paano kung ayaw kanila? Sabihin nila sa inyo, kung lahat tayo naka-digital currency, tapos sabihin nila, gago yan si Cathy, hindi sumunod sa gusto namin. Ka-cut off nila yan. Hindi na makabili ng pagkain si Cathy. Hindi na makabili ng gamot para sa anak niya. Diba? They want the one world digital. This is their way to do it. Rather than, kasi ito yung, and this is not new. They've been saying this since the 1950s. Na dapat isang currency lang yung buong mundo, isang magpiprint. Magpiprint na lang sila ng isang currency, lahat ng printing press sa buong mundo. Wala ng peso, wala ng yuan, wala ng renminbi, wala ng yen. Di ba? Isang currency na lang. At that time, pinupush nila yung US dollar. Now, siguro nakaisip sila because of technology, ito na lang. At pinupush nila, habang lumalakas yung gera, tumataas ang speculation sa Bitcoin. Kaya tumataas ngayon ang value ng Bitcoin. There's nothing backing Bitcoin. There is nothing solid. As opposed to a fiat currency, it is backed by the government. So the government, full faith and trust of the government in your peso. Now, your peso is now back, meaning the government will enforce that this peso can buy this much and it's worth this much. Right? That is worth something. Now, sira ngayon yung buong mundo kasi sinira nila yung currency system. Remember, from fixed exchange rate system, gumawa sila ng floating exchange rate system. So ngayon, imprenta lang ng imprenta ang mundo, ang mga bansa. And their value goes. Remember nangyari sa Weimar Germany? Diba? Imprenta sila ng imprenta, wala nang value ng currency. Yan ang nangyayari ngayon. So ngayon, ang sinira, sila ang may design yan. Tapos sasabihin nila, sira na di palitan na natin ng Bitcoin. Yan ang number one budol ngayon. Okay, binudol na nga tayo sa globalization and deregulation. Tapos binudol tayo sa environmentalism. Right? Wasted so much money on that. Tapos ngayon, bubudulin tayo sa digital currency. Ito lahat, design ng mga oligarko, ang mga international financial oligarchy, because it's another step to rule the world. That is what it is. That is their whole scheme. At sinasabi nito every year ni Klaus Schwab dyan sa World Economic Forum. Every year, sinasabi niya to, hindi na niya tinatago. Ito yung gusto namin mangyari. It's stupid to deny it that it doesn't exist as a conspiracy theory. Because yung mismong gumagawa, inaamin na nila na ito yung gusto namin mangyari. Tapos tayo, sasabihin pa natin, hindi, conspiracy theory. It's coming from his mouth. Tayo pa nagdi-deny para sa kanya. Para naman tayong tanga.
Yun lang, gusto ko lang mag-react nun. Digital currency is a fraud. There's no value backing it. Ang gagawin ng mga bankero, their next step is to crash the whole world system or allow it to crash and then promote a digital currency para one world currency na tayo. Yun ang step nila. Yan ang prediction ko. Sige, Kat. Okay, thank you, Itos, loud and clear. And of course, again, mula kay Freddy Redina, BBM nag-alay ng writ sa Australian soldiers. Pumatay ng Afghan civilians, attended Coldplay concert instead of appeasing dead soldiers, family in Mindanao. At sabi naman ni Christopher Cruz, ngangan na lang ang mga Pinoy. Yan ang nakakalungkot, pero tuloy pa din ang laban ng KDP para sa tunay na kalayaan ng ating bayan. Una tayo sa pag-angkat ng bigas, pero kulelat tayo sa pagpapagawa ng railways. Saan ka pa? Eyes. Globalization, yan ang unang problema na dapat maalis sa pagpapatakbo ng ating ekonomiya. Mula naman kay Edgardo de la Peña, Secretary of Agriculture is a fishing magnate, too rich to help the poor farmers. Yung Agri-Secretary hanggang Papua New Guinea ang fishing expedition niya to capture tuna na idedelata. You expect agricultural miracles? Bilyonaryo ang Agri-Sec, government of the rich. Dalawa ang problema ng bansa, padayang Comelec at bobong botante. Right? Sabi naman ni Paul Vincent Naag Lopez, ang neo-nationalismo ay nag-uugnay sa ilang mga posisyon tulad ng right-wing populism, anti-globalization, nativism, proteksionismo o posisyon sa imigrasyon. Ang bansa ay mayroon ding far-right. Ang gobyerno ng Pilipinas na wakasan ang red tagging na tinatawag na anti-komunismo ay ipinahayag din ng ilang grupo ng relihiyon at sa sining at panitikan. Ang karapatang Kristiyano tulad ng creationism sa pampublikong edukasyon, kalusugan, panalangin sa paaralan, pag-aaral, Biblia, pagtitimpi, ekonomiya, paggawa at iba pa. Ang Anti-Terrorism Act of 2020 na opisyal na itinalaga bilang Republic Act No. 11479 ay isang kontra-terorismo na batas na nilayon upang pigilan, ipagbawal at parusahan ang terorismo sa Pilipinas. Haba ng text ng ating text. Okay, mula kay Victoria Lalangan, gandang gabi po. Ngayon kung muling mapanood itong Katipunan mula nang nawala sa Sir Butch ng father niya, watching from Cagayan Valley. Nako, thank you po Ma'am Victoria. Lagi po kayong manood tuwing linggo po, 7 to 9 po ng gabi. Mapapakinggan niyo rin po kami sa himpilan po ng RMN Excel. Cagayan, I don't know, iba yata, pero mas maganda sa Facebook na para makita niyo po kami. At mula naman kay Leia Rebadomia Dogs. Nag-iisa lang si Tatay Digong nung umupo siya. Puro pa kasi dilaw nung time niya. Tas, hindi niya kasi kaya isacrifice ang pamilya niya. Kaya buong bansa din tayo pa rin at kasama pa rin pamilya niyang humirap. Yung hoarder ng rice, dati pang mga dilawan, ayaw nila bumago ang pamumuhay natin. Yung mga anti-Kristo, anti-Marcos sila pa rin ngayon. Okay, Kalea. At sabi uli ng isa nating texter, si Edgar, sa Singapore, pag nahuli ng 10 minutes ang underground train, may ulong-gugulong. Sa Pilipinas, ang looters at plunderers, pinagpapala. Naku, tama ka dyan, Edgar. At sabi naman ni Stormy Savvy, hindi lang po si PBBM ang salot sa bansa natin, kundi halos lahat ng officials, including Senate and Congress, meron din sa military at nakalimutan na maging nationalistic as if they don't care. Wala sa pagbago ng konstitusyon ng pag-unlad ng bansa. Alam ni PBBM ang solusyon at mga tamang programa, pero mas gusto nilang gawin ang mali. Para sa kanila,
walang pera sa tamang gawain. Right? At sabi naman ni Boyet Periabras, magandang gabi po mga katipunan ng demokratikong Pilipino. Tingin ni BBM, deserve ng Pilipinas na maging Ukraine. Tuwang-tuwa siya habang pinapalakpakan ng mga puti tulad din ni Zelensky, uto-uto. At sabi ng isa nating texter na si Luisa Tuma, Sir Itos, pala subscribe to Amir Charfati on Telegram to obtain real and current news on overseas war in Palestine, Syria, Lebanon, Yemen, Russia, and Ukraine. Kailan ba natin hahabulin ng Kongreso sa pagwawaldas ng pera para sa personal campaign nila? Ako, isa pa yan. At sabi naman ni Dags, ang slogan naman ng Pangulo, sabay-sabay tayong babangon muli. Ayaw niyang tumulong, unit team nga Ang kinalabasan ay pinapag-away pa laban sa Pangulo. Sinabihan pa bangag cocaine tapos bumaliktad, nilaglag mga dating dilaw supporter. Pangulo ayaw talaga tumulong na lang. Okay. Sabi ni Jackie Malate, sabi niya, kanya-kanyang langoy sa, I could hardly see nationalism but hypocrites. Yan ang sabi ni Jackie Malate. O nga, kanya-kanyang langoy sa Pilipinas. At wala talagang nationalismo, no? At sabi ni Cruz, huli kong narinig na 30% ng ating budget ay napupunta sa utang. Talaga. So, okay. At so, of course, mula kay Connie Gomez Valdes, heard that foreign investors pulled out $237.3 million or 13 billion pesos according to one blogger. Is this true kaya? Ginto na, naging bato pa. Okay, invest. Okay, mula naman uli kay Rebadomia, si BP may confidential fund, 125 million. Kay Pulong, 51 billion. Hindi nalalaman kung saan napunta. Sa DepEd, talamak ang korupsyon. Ang DepEd ang may pinakamalaking budget taon-taon. At mula naman kay Bienvenido Premicia Stan Jr. Mabuhay, heroes don't die, heroes multiply. At sabi uli ni Dags, buti na lang nanalo na ang PBBM, kung hindi mabubulok na lang tayo kasi pinadapa talaga nila ang Philippines mula sa pagpapatalsik sa dating former President Edralin Marcos Sr. kasama na ang pinasailalim ng mga Yudmon Fentanyl. Si Tatay Digong, ang tanong, gumanda ba? Di ba walang pinadapa talaga nila ang PH? Putol-putol. Parang, Atay Duterte yata at sila. At mula kay Cesar Soberano, magandang gabi sa Katipunan. Mabuhay ang mga tunay na patriotikong Pilipino. Patuloy na lumalaban para sa tunay na kalayaan at katarungan. At mga mambubutas, mambabatas. Gumawa talaga ng mga batas to protect sa mga boss oligarko, hindi para sa mamamayan. Okay? At tama po, hindi nga normal na nagamit pa nga si B. Rose para sa mundo. B. Rose? Tama ba yan? Okay, mula kay Oridina, Five Eyes Squad and Australia, US, Canada, UK, New Zealand plus Japan. Okay? Ano yung Five Eyes Squad? Okay, mula kay Jackie Malate, historically, from ancient medieval times, Muhammad's style was to conquer and Islam conversion was a force. Israel had never belonged to Palestinian or Muslim ever, so it's an endless war for Gaza unless Muslim will voluntarily leave. At sabi naman nitong isa ng ating texter, mula kay Jinky Bill, hello at magandang gabi po sa lahat watching from Germany. Thank you, Ma'am Jinky. Lagi po kayong manood ng ating katipunan sa social media po natin. And mula naman kay Chris, may ongoing video litigation ngayon sa USA. In fact,
May training pa nga silang gagawin sa mga lawyer na mag-engage dito. Nabanggit ito ni Bruce De Torres sa program niya sa World on Stage. At sabi naman ni Noel Gaming, nako, may hi po Miss Cathy, I'm watching from Quezon City. Thank you Noel. At Fernando Rosales, okay, excess debt. Ano yung excess debt na sinasabi mo, Fernando? Yan yung pinag-usapan natin kanina. At mula kay Jinky, sana lang po hindi lang hanggang usap sa Kongreso, kundi may resultang aksyon na mapanagot yung mga dapat managot. Sino ba yon? Dapat tayo i-push natin yung papanagutin sila. At mula kay Mang Johnny Bentosa, magandang gabi. The government is corrupt but not stupid. It is fully aware of their guilt. They can't fool people. Tama ka dyan, Ma'am Johnny. At sabi naman ni Sam Rose, decoupling from US dollars started na sa BRICS. Good evening. Okay. At mula uli kay Jinky, yung pong German lawyer, Rainer Fulmich, dito sa Germany, na isa sa mga aktibong hindi pumabor sa lahat ng COVID restrictions at bakuna, ay ipinahuli po ng German police. Ikinulong po at nakademanda ngayon dahil ginamit daw po ang pera ng mga donations para sa itinatag na Corona Committee Association nila dito sa Germany. Sa aking palagay lang po ay may isa sa makasamang lawyer na bumaliktad at gumawa sila ng dahilan para mahuli at maipakulong siya. Para lang 1984 yan. Narinig ko na pupunta dito sa Germany sa March 12 si PBBM. Wag na magtaka. Mula kay Dog One Love Rose. Comelec na nabayaran ni Lisa, mga kawatang politiko at mga bayarang botante ang problema ng Pilipinas. At sabi ni Samuel Rosmesa, BBM, palpak tenga sa G7 WEF West. At mula uli kay Love Rose, mga anti-Duterte, galit na galit, super love nilang president na magagamit kay Sara Duterte para manalo. Kaya nagkukumahog, kulang na lang, lumuhod kay Sara noon para lang mag-vice sa kanya. Kapal. Okay ba yun? Yan po ang ilan po lamang sa ating mga texters at sa lahat po ng ating mga masugid na taga-subaybay. Hilingin ko lang po, konting lambing lang po ito. Ibahagi nyo po sa inyong mga kaibigan, kamag-anak, kahit po kaaway, bigyan nyo na po ng link ng ating programa ng Ating Katipunan. Sabi ko nga lagi, please like, share, and subscribe ang ating pong social media accounts mula sa Facebook page po natin, ang ating pong Rumble, ang X po natin, ang YouTube po natin, of course, ang ito pong Katipunan channel o Partido KDP. Madali nyo po makikita kasi yung logo po natin ay yung parang araw po siya, no? Na makikita nyo po. At sigurado po ako kung may mga nais po kayo na ibahagi sa amin ng mga impormasyon, bukas po mag-text po kayo o mag-email po kayo sa amin sa partidokdp@gmail.com o pwede rin po mag-iwan po kayo ng mensahe sa ating pong FB page, yung Katipunan ng Demokratikong Pilipino. At kung meron po kayong nais na umungkahi na gusto po ninyong talakayin natin, welcome din po. Sige po, at amin pong susundan po yan. Of course, parting words na po mula sa Pangulo ng Katipunan ng Demokratikong Pilipino. 6 na minuto po bago mag-alas 9 ng gabi. Itos? Yes, thank you Cathy and thank you sa lahat na nagte-text. Dumami na naman ang ating audience tonight and then the very lively opinionated audience na gusto po namin. As we move into the next quarter of the year, we are looking at an escalation again of conflict. Hindi po nagde-de-escalate, and we should expect interruptions in normal services and commerce because of what is happening outside. I don't know when, kung kailan po mangyayari yung
yung mga kinakatakutan po natin. But it's best to be prepared in these days kasi alanganin po tayo talaga this year. Yan po ang katotohanan. Hindi ko pwedeng sabihin na maganda ang buhay natin this year. This year will be very tough. And it is already tough sa umpisa pa lang. So we must be prepared for that. If you have a backyard, start to try and produce your own eggs or chickens or simple things to survive in the coming year because medyo makikita po natin talaga may mangyayaring malaki at maraming disruption po sa ating normal na buhay. And the way our leadership, unfortunately, is acting, parang walang nangyayari. So, ito po is take this as a friendly warning. Hindi po pananakot, but to be prepared. It's best to be prepared po para we can save more lives. Yun lang po. We'll see you again next week where we'll discuss more issues and topics. I hope to be able to enlighten many people and to create more conversation dito lang sa ating Katipunan. Thank you po. Good night. Kat? Thank you, Itos. At syempre sa ngalan po ng ating Katipunan at sa magagaling na staff ng DZXL Radio Mo Nationwide, kami po ay pansamantalang nagpapaalam at nagpapasalamat na sinamahan ninyo kami ang oras at peligro ng ating bayan at ng buong mundo. At of course, hanggang sa linggo pong muli mga katipon, alas 7 hanggang alas 9 ng gabi. Magandang gabi po sa inyong lahat. Inyong napakinggan si Itos Valdes kasama si Cathy Cruz at iba pang katipon na nakilahok sa talakayan. Ating Katipunan. Samahang muli si Itos Valdes sa susunod na linggo alas 7 hanggang alas 9 ng gabi sa himpilan ng RMN DZXL 558 kHz AM band at social media accounts ng Partido KDP. Ating Katipunan.